Ano, talong. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pork kare-kare. Ayan, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, mangantana po, kare-kare. Ayan mga kapudibit, sa lahat po na nag-request ng kare-kare, shoutout po sa inyo. Opo, Ayan. mag-comment na po kayo kasi natapunan na po yung comment niyo. Yes, ito kare-kare. Ay, ano pala? Sa Facebook at saka sa YouTube. Tama, salsa. Oo, ito Gusto ko nga salsa. Ito nyaman, Thank you so much. Ay, nyaman. Ay, kalambot na ako. Yaman? Ay, thank you. Yan. Ako nasubo tayo. Uy. Manyaman ti salsa dang. Tete nang ke. Ay, sige. Okay na yan. Ang una subo ay para sa inyo, mga Kapu-TV. Manganta na po. Manta mo. Bago. Puso. Gusto ko yung ano. Tama. Talong. Bagoong. Or tsaka ano. Talong. Sarap. Ang sarap ng bagoong. Oh. Malambot. Masarap pagkakaluto, no? Abutin ko yung talong na. Grabe, sarap. Diyan sa sabi mo, parang nila nahihirapan. Kasi hindi rin siya makasawsaw sa bago. Hindi tayo pwede sa bagok. Puso na may bagoong. Tignan mo na akong sarap sa kanya. Hi. Thank you. Lalaki ng puso. Grabe, sarap. Wow! Sarap. Sarap. Gusto niya yan.
Paborito niya yan. Sarap, Gulay. promise. Pag-uom pa lang, sulam na. Sarap. Mm. Rice tayo. Sarap. Fish tayo ba? Cheers. Ay, sa mga na lumindol kagabi sa Cebu, no? Po kayo. Magdasal lang po tayo palagi. Yung mga kababayan natin sa Cebu, Oo. ingat po. Opo. October 1. Grabe, October na tang. Lapit ng Pasko. Pangit yung pumasok ng October sa Cebu, no? Sa Mindanao. Lindol. 6 point. Ganon. 8. 5 yata. 8. Ay, 8. Lakas no? Lakas nun, mga kapudipis. Mm. Ayan, madami tayong shoutout. At may nagbe-birthday, nagpapabate. Happy birthday po. Sa lahat po na nagbe-birthday ng October. Happy birthday. Mm-mm. Patrick Susi, malapit na. Mm-mm. October 20 yan eh. Yes, October 20. Mga kambal, October 16.
Kung Kiku, October 8. Oh, wow. Kashin. Ano? Kashin. Tapos si Tita Beck, October 23. October Scarlett. Yung anak niya, may anak to eh. Okay, madami tayong shoutout. Kailangan ko ng bilisan. Kahit nag-enjoy na ako sa pagkain. Busog na ako. Pag-shoutout na ako na. Okay, shoutout po tayo. Shoutout po kay Belen Pascual from Tarlac. Ayan. Shoutout po kay Ami Santos, Maria Nerissa Ramos. Ayan. At kay Jessie Baltasar from Bahay Pare, Candaba, Pampanga. Ayan. Shoutout po ka, Belen. Shoutout po kila Abu Sayap, Abu Pautak, Abu Posaka from Piagma. Ayan. Shoutout po. Shoutout po kay Alma Angeles, Jinky Yamaguchi. Ayan, birthday ng anak niya na panganay si Kuya Suji Yamaguchi. Ayan, October 2. Happy birthday sa'yo, Kuya Suji. Shoutout po kay Alicia Salvador, Franklin Dicdaw from Magalang, Pampanga. Shoutout po kay Kakabalan, lagi siyang nanonood sa atin sa Facebook. Vilma Concepcion, Ate Vic Vic from Los Angeles, California. Ayan. Kat, Kristen Hernandez from San Pedro, Santo Tomas, Batangas. Eva de Chaabes, Obogne. Ayan. Shoutout po sa mga pamilya niya sa taga Mindoro, Pangasinan. Family daw niya. Family Ona de Chavez and Obogne from Birac, Catanduanes. Ayan, kamag-anak daw ng asawa niya. Ayan, shoutout po sa inyo mga Kapudibis. And salamat po sa suporta. Tita Olivia, ingat ko po palagi kayo po nga doon, Tito Mac. Shoutout po kayo. Shoutout po. Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Ate Janet Lumibaw, Shoutout po. Lods Discarte, Shoutout. Nanay Babe Kaluya, Tita Shoutout Baby, Judy Shoutout. Cabezas, Shoutout. Shoutout Baby Alison Catherine Bugo, shoutout sa inyo lahat. Camille Garsalia, Ruby Garsalia, Alice Garsalia, Camille Garsalia, and Garsalia family. Shout Yes, out. mga Kapudibis, agi sa may paman mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.